Hi guys! For today's video, magluluto tayo ng Lumpiang Shanghai! Tara na! Simulan na natin! So, ito yung mga sangkap na gagamitin natin. So, una, ilagay natin ang ating giniling. Then, yung ating chopped na onion. So, i-mix natin yung ating giniling at yung onion. And after that, sunod ng ating chopped carrots. Next natin ang ating 1 egg. Guys, favorite ko ang lumpia sa bawat handaan. Napakasarap. So, haluin natin siya. Then, we will add 1/2 cup of soy sauce. Then, 1/4 cup of fish sauce or patis. So, mix all together. Then, add tayo ng ginisa seasoning mix. Add a little bit more. Pag medyo feeling nyo na kulang siya sa lasa. So, make sure na mamimix nyo siya mabuti para mag-even yung lasa niya. Then, we will add a little bit of pepper para medyo maanghang-anghang siya. So, optional naman ng pepper. So, if you have a kid, so, wag na lang kayo maglagay ng pepper para makain din ng mga bata. So, ayan na siya guys. Namimix na natin. Malapit na siya. And, later, ibabalot na natin siya sa ating lumpia. So, ayan na siya guys. Ito na yan yung lumpia natin na binabalot ko. So, ako, naglagay ako ng egg para dumikit siya. So, ganyan ako magbalot ng ating lumpia. So, make sure na balot siya. So, repeat procedure lang yan guys. And later, pwede natin siyang iprito. So, make sure yung mantika natin is naka-medium heat lang para hindi masunog yung ating lumpia. Alalay lang po sa apoy. Ang lumpia na to, pwede nyo siyang i-partner sa spaghetti or sa pansit, kung may mga handaan kayo, sa menudo. Yan, yung mga bagay na hindi mawawala ang Lumpiang Shanghai sa ating handaan.
So, ayan na siya guys. So, tamang-tama lang yung ating luto. So, yan ang ating lumpiang Shanghai. Sa sauce guys, pwede kayong maglagay po ng ketchup or sweet and sour sauce. So, ayan na siya guys. Lumpiang Shanghai! Enjoy! For more videos and updates, don't forget to click subscribe and click the bell button. Thank you! Bye!